May mga pagkakataon talaga sa buhay na kahit anong pilit mong gawin ang tama, parang mali pa rin ang kalalabasan. Yon ang madalas sabihin ni Althea sa sarili niya habang nakatanaw sa malawak na kalsada sa harap ng lumang bahay nilang nakatirik sa gilid ng bukirin. Bawat umaga, gigising siya bago sumikat ang araw magtatimpla ng kape para sa nanay niyang hirap ng gumalaw dahil sa matagal ng sakit sa balakang at hahanda ng baon ng dalawang kapatid na halos wala pang kamuwang-muwang sa hirap ng buhay. Sa dami ng responsibilidad niya minsan iniisip niyang wala na siyang karapatang mapagod. Pero hindi naman ganon kadali ang mabuhay. Lalo na kung ikaw ang ate, ikaw ang ina, ikaw ang ama, at ikaw ang dahilan kung bakit nakakakain ang pamilya mo sa araw-araw. Althea anak, siguraduhin mong maaga ka umalis ha. Baka pagalitan ka na naman ng amo mo mahina, ngunit puno ng pag-aalalang saad ni Juliet habang pilit tumutuwid ng upo. Oo ma, maaga po akong aalis. Huwag po kayong mag-alala. Sagot naman ni Althea na tinatago ang pagod sa isang pilit na ngiti. Sabi nila, ang hirap ng buhay ay parang ulan tahimik lang, pero kayang lunurin ang buong pagkatao mo kapag hindi ka marunong lumangoy. At magmula noong natanggap siya bilang kasambahay sa malaking mansyon ng pamilya de Havilland, akala niya makakasinghot na siya ng konting ginhawa. Mabait naman ang amo niyang babae, minsan masungit pero kaya niyang tiisin. Ang problema lang, ang anak nitong si Mateo. Ang binatang lumaki sa ibang bansa, hindi marunong mag-ayos ng sarili, hindi marunong tumingin sa maliit na tao, at higit sa lahat, hindi marunong makinig kahit masaktan ka pa sa mga salita niya. Kaya noong araw na yon, hindi niya inakalang iyon na pala ang magiging umpisa ng pagguho ng lahat. Hello po, naglilinis lang po ako, mahina niyang bati habang hawak ang walis at basahan. Kababalik lang ni Mateo kagabi at alam niyang mas mabuting matapos niya na ang kwarto nito bago pa tuluyang magising ang binata. Pagpasok niya sa loob, hindi niya maiwasang mapanganga. Ang laki, para siyang napunta sa ibang mundo. Mas malaki pa sa buong bahay nila. May sariling banyo, may sariling minibar, may mga gamit na hindi niya kayang bilhin kahit magtrabaho siya ng 5 taon. Ang swerte talaga ng ibang tao. Bulong niya sa sarili sabay buntong hininga. Haist Althea, unahin mo trabaho mo. Nagsimula siyang magwalis, magpunas, magayos ng mga nagkalat na gamit, hanggang sa mapahinto siya nang biglang may tumalsik na likido mula sa bote ng panlinis at tumama diretso sa uniforme niya. Ay Diyos ko naman, bakit ang malas ko? Nagmamadali siyang pumasok sa banyo para kuskusin ang duming kumapit. Wala na siyang ibang maisip kundi ang sermon na baka hintayin na naman siya ng amo niya pag nakita ang mantsa. Wala siyang choice. Hinubad niya ang uniforme, binasa, sinubukang kuskusin ng mabilis. At doon mismo sa pinakamaling oras biglang bumukas ang pinto. Napasinghap siya, napalingon, at halos malaglag ang kaluluwa niya nang makita si Mateo kagigising lang nakapambahay pagulat na gulat habang nakatitig sa kanya. At oo, nakabra lang siya. Ano pong sir, pasensya na. Akala ko po walang tao, naglilinis lang po ako, tarantang sabi ni Althea. Pero hindi sumagot ang binata. Kita sa mukha nitong parang pinagtagpo ng langit at lupa ang inis, gulat at isang tingin na hindi niya maipaliwanag. Nagpapakita ka ba talaga ng ganyan sa loob ng kwarto ko? Ha? Hindi po, hindi ko sinasadya sir. Namantsahan lang po yung uniforme ko kaya wag mo akong gawing tanga. You're trying to seduce me, aren't you? Para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Sir, hindi po. Bakit ko naman? Hindi na siya pinakinggan. Bigla siyang hinila nito sa braso at itinulak sa kama. Napairap ang sakit sa balikat niya at napasinghap siya sa bigat ng katawan ng binata sa ibabaw niya. Sir,
Ano pong ginagawa niyo? Aalis na po ako. Sabihin mo sa akin ang totoo. Hindi niya alam kung paano makaalis. Hindi niya kayang sumigaw. Hindi niya kayang gumalaw. At bago pa siya muling makabuka ng bibig, Mateo, parang sumabog ang buong mundo. Nakahinto sila pareho. Nakatayo sa may pintuan ang mga magulang ng binata. At doon nagsimula ang impyerno. What the hell is going on here, Mateo? Ano na namang kabastusan to Althea? Bakit ka nakahubad sa kwarto ng anak ko sunod-sunod? Mabilis, walang pahinga. Parang bawat salita ay sampal sa mukha niya. Ma'am, sir, misunderstanding po ito. Pwede po akong magpaliwanag. Ano pang paliwanag ang kailangan? Lumayas ka sa pamamahay ko bago pa may mangyari pang mas masama, singhal ng ama ni Mateo. You're fired. Para siyang binunutan ng kaluluwa. Isang iglap, isang maling timing, isang maling sitwasyon, at wasak ang buong buhay niya. Napatitig siya kay Mateo, umaasang magsasalita ito kahit isang salita lang. Kahit isang hindi niya kasalanan. Kahit isang huwag muna. Pero ang binata, tahimik. Walang sinabi. Walang ginawa. Tumingin lang. At nagsara ang labi na parang wala siyang halaga. Doon pumatak ang luha ni Althea. Doon niya naramdaman kung gaano kabigat maging mahirap sa mundong puno ng mayayabang at makapangyarihan. Doon nagsimula ang kwento ng isang babaeng itinapon sa putik pero hindi piniling manatili doon. Sa ilang linggo pagkatapos ng pagkakasante niya, halos araw-araw ramdam ni Althea ang bigat sa dibdib. Kahit pilit niyang ngumiti sa mga kapatid niya, kahit paulit-ulit niyang sinasabing okay lang ako, ramdam pa rin ng buong bahay ang lungkot na hindi niya masabi. Pero hindi siya pwedeng tumigil. Hindi siya pwedeng malugmok. Kaya kahit masakit pa rin ang alaala ng araw na sinira ang pangalan niya, lumuwas siya sa bayan para maghanap ng bagong trabaho. Sa dami ng natanggihan, muntik na siyang sumuko. Hanggang sa makilala niya si Aaron, isang byudo abala sa trabaho at may isang batang 5 taong gulang na hindi kayang hawakan ng kahit sinong yaya ng higit sa 1 linggo. Ben, anak ko yon, sabi ni Aaron noong unang pakikipag-usap nila. Mabait naman siya, pero may pagkaalam mo na. Suplado, malikot, matalino, pero madaling mainis. Ngumiti lang si Althea. Sir, gagawin ko po ang best ko. Pagdating niya sa bahay nila Aaron, sinalubong siya ng isang batang nakapamewang nakataas ang kilay at halatang hindi masaya na may bagong yaya na naman. Sino yan, sabi ng batang lalaki, hindi man lang tumitingin ng diretso. Si Aaron ang ngumiti. Ben, this is Althea. She'll be your yaya starting today. Hindi siya sinagot ng bata. Bagkus, tumingin ito sa kanya mula ulo hanggang paa at saka umirap. Ayoko sa kanya. Ngunit hindi pa man napipintahan ng panibagong gulo ang araw, biglang bumukas ang isang pinto sa ikalawang palapag. Papalabas ang isang lalaking bagong gising, pawis ang buhok at nakasuot ng simpleng shirt na parang kakabangon lang. Pero nang makita ni Althea ang mukha nito, nanlamig ang buong katawan niya. Ha! Ikaw, sabay na napasigaw sila. Napatigil si Aaron. Wait, magkakilala kayo? Hindi nakapagsalita si Althea. Parang gusto niyang atakihin ng puso. Parang gusto niyang tumakbo pabalik sa gate at hindi na lumingon. Pero nanigas lang ang mga tuhod niya. Ang lalaking nasa harapan niya ngayon ay walang iba kundi si Mateo. Ang dahilan kung bakit siya natanggal sa mansyon. Ang lalaking hinayaan siyang mapahiya at saktan. Si Mateo naman ay hindi mapigilang ngumiti. Hindi masayang ngiti, kundi yung ngiting parang may natatandaan na kalokohan. Well, look who's here, sabi nito. Althea. Hindi siya tumingin kay Mateo. Hindi niya kayang tingnan ang taong sumira sa kanya. Aaron, mahina, ngunit mariing tanong niya,
Gaano katagal dito ang taong yan? Si Mateo 1 week raw. Tama ba umiling si Mateo at mayabang nang ngumiti? Hindi ko sinabi yan. I said 1 week or maybe more. Depende sa mood ko. Napapikit si Althea at humawak sa sentido. Lord, bakit siya pa? May sinabi ka ba, Althea? Bulong ni Mateo, halatang inaasar siya. Tumindi ang kutob ni Aaron. Ano ba talaga nangyari sa inyo? Pero bago pa makasagot si Althea, pumasok na si Mateo. Sam, it's nothing. Just a misunderstanding. Pero don't worry, hindi ako gagawa ng gulo dito sa bahay mo. Di ko lang sure dito sa babaeng to. Misunderstanding tuloy-tuloy ang pumuputok na galit kay Althea. You ruined my life, Mateo. Dahil sa'yo nawalan ako ng trabaho. Dahil sa'yo hindi ako makapasok kahit saan. Dahil nakarating sa baryo namin lahat ng sinabing kasinungalingan ng nanay mo. Nanahimik ang dalawang lalaki. Ang galit ni Althea sunod-sunod malalim at halos mapaiyak siya sa bigat ng pighati na matagal niyang kinimkim. Huwag mong pagsalitaan ng ganyan ang mama ko, balik ni Mateo, pero mahina na hindi tulad dati na puro yabang. Hindi ko sinasadya yung nangyari. Hindi mo sinadya pero wala ka namang ginawa, sagot niya puno ng puot. Hinayaan mo ako. Para kang bato, Mateo. Kahit alam mong mali ang nangyayari, wala kang ginawa. Hindi makatingin si Mateo. Para siyang batang napagalitan. Hindi niya alam kung paano sasagot. Enough putol ni Aaron, halatang napapagod na sa tensyon. Althea, ikaw ang kinuha kong yaya. Mateo, bisita ka rito. I expect both of you to respect each other. Walang gulo sa bahay ko. Tumango ang dalawa pero nanatiling nagliliyab ang mga mata nila. Si Mateo parang may gustong ipaliwanag pero hindi masabi. Si Althea parang pusang handang kumalmot kapag nilapitan pa. Pagkaalis ni Aaron dahil kailangan niyang pumasok sa trabaho, naiwan si Althea kasama ang dalawang pinaka-istrikto at pinakakakaibang lalaki sa buhay niya, isang bata na hindi marunong kumain ng tama at isang binatang hindi marunong magpakumbaba. At doon nagsimula ang unang pagsubok. Ben, kain na tayo, sabi ni Althea matapos ilapag sa harap ng bata ang omelette. Ayoko. Milk lang. Hindi pwede yon. Ayoko, sabi eh. Inihagis ni Ben ang tablet sa mesa at sinimangutan si Althea. Napahinga siya ng malalim, pilit pinipigilan ang inis. Mula sa kabilang upuan narinig niya ang mahinang tawa. Si Mateo. Good luck. Wala pang tumatagal sa batang yan, tawa nito. Lalo na yung katulad mong mabilis mainit ulo. Pinili niyang balewalain ito. Pero kung kailan siya nakatutok kay Ben, biglang tumayo si Mateo para kumuha ng tubig. At doon na nangyari ang gulo. Pagdampot ni Ben ng baso ng gatas, bigla niya itong itinapon at tumama direkta sa polo ni Mateo. Natigilan ang lahat. Sumabog ang tawa ni Althea. Ha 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 ha! Ay nako, buti nga sa'yo. Kanina pa kita pinagtatawanan eh. Ano? Masarap ba maligo sa gatas? Hindi makapaniwala si Mateo. Tingin mo nakakatawa to? Oo, ikaw lang ba ang pwedeng tumawa sa iba? Habang nag-aaway ang dalawa, si Ben ay nagtakbo paakyat, nagtatakip ng tenga sa ingay. Para kay Althea, iyon ang simula ng isang araw na parang walang katapusan. Isang batang hindi sumusunod. Isang lalaking nangaasar sa bawat pagkakataon. At isang trabaho na mas mahirap pa yata kaysa pag-akyat ng bundok araw-araw. Pero hindi siya susuko. Pangako niya yon sa sarili. Pangako niya yon sa dalawang batang sinusuportahan niya sa bahay. At pangako niya yon sa pusong pilit niyang binubuo. Kahit katapat niya ang lalaking minsang dumurog dito. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting nasanay si Althea sa ugali ni Ben. Mabagal, mahirap. Pero nakikita niya ang mga maliliit na pagbabago. Mas madalas nang ngumiti ang bata, mas humihingi na ito ng tulong. At minsan tuwing hindi niya inaasahan, tinatabihan siya nito at sumasandal ng walang sabi.
Sa kabila ng lahat iyon, ang nagbibigay lakas sa kanya para magpatuloy, ang hindi niya lang talaga kayang tiisin, ay ang presensya ni Mateo. Parang may radar ang binata. Tuwing gumagalaw siya, naroon ito. Tuwing kumikilos siya, may komento. Tuwing napapagod siya, may pang-aasar. Pero sa mga gabing hindi nila namamalayan kapag nakatalikod si Althea at abala sa paghahanda ng mga gamit para kay Ben, may mga tingin si Mateo na hindi niya maintindihan. Hindi galit, hindi rin inis. Pero syempre, ayaw niyang isipin yon. Walang magandang maidudulot ang pagbibigay kulay sa mga tingin ng isang taong minsan nang sumira ng buhay niya. Araw ng linggo nang mangyari ang hindi niya inaasahan. Nasa taas si Althea, kinakatok ang pinto ni Ben para gisingin ito para sa tanghalian. Sa ibaba naman, katatapos lang gumising ni Mateo at naglalakad pa nga pababa ng hagdan habang nangangamot ng batok. Ang aga-aga, ang lakas ng boses mo, bulong nito pero sapat para marinig niya. Pasensya na po sir, pilit niyang sagot kahit kumukulo na naman ang dugo niya. Ginagawa ko lang po, trabaho ko. Umismid lang si Mateo. Hindi ko alam paano nangyari yon ha? Pero parang nasanay na akong nandyan ka nangiinis. Huwag kang masanay, kasi hindi pa tayo tapos matapang niyang balik kahit nanlalambot ang tuhod niya sa inis. May utang ka pa sa akin. Nagulat si Mateo. Sandaling tumigil ang yabang sa mukha nito. Pero bago pa sila makapagsagutan ulit, narinig nila ang malakas na sigaw ni Ben mula sa loob ng kwarto. Yaya, sabay silang napasinghap. Ben, sigaw ni Althea, mabilis na kinakatok ang pinto. Anak, anong nangyayari? Umiiyak si Ben. Habol hininga, halu-halong hikbi at sigaw. Wala nang tanong. Naglaro ang kaba sa dibdib ni Althea. Hanapin mo yung susi, utos niya kay Mateo. Hindi na nagreklamo ang binata. Mabilis itong tumakbo sa drawer na malapit sa hagdan at halatang kabado nang mahulog pa ang ilang gamit. O eto, sigaw niya. Pagbukas nila sa pinto, bumungad ang tanawing nagpahinto sa mundo nila. Si Ben, nakaupo sa sahig na mimilipit habang hawak ang tiyan at umiiyak ng todo. Pawis na pawis nanginginig. Yaya, masakit po. Ang sakit po. Aaron, sigaw ni Althea pero wala si Aaron. Nasa trabaho. Agad niyang hinawakan ang noo ng bata. Mainit. Mateo, tulungan mo akong buhatin siya. Hindi na nagdalawang isip ang binata. Maingat niyang binuhat ang pamangkin, parang natataranta sa bawat pag-iyak nito. Dinala nila si Ben sa kama mabilis pero maingat. Shh! Nandito si Yaya. Huwag kang matakot, mahinahong sabi ni Althea habang pinupunasan ang pawis sa noo ng bata. Habang si Mateo naman nakaluhod sa gilid, hawak ang kamay ng bata. Chomper, deep breath muna, bulong nito. Gaya ng tinuro ko sa'yo. Ganyan. Good boy. Superhero ka, diba? Dahan-dahang humupa ang pag-iyak ni Ben. Dahan-dahang kumalma ang hininga nito. At kalaunan namatay ang pagkirot at napapikit ang bata. Sa gitna ng tahimik na kwarto, si Mateo ay nakatitig kay Althea. Hindi nangaasar. Hindi nagyayabang. Hindi siya kilala ang binatang nakaharap niya ngayon. Nang magdilat si Ben, mahina itong ngumiti. Yaya, gutom po ako. Napangiti si Althea at muntik nang mapaiyak sa ginhawa. Talaga, sige, ipagluluto kita. At sa unang pagkakataon, 3 silang sabay-sabay na kumain sa mesa. Tawa si Ben. Tahimik si Mateo. At si Althea, hindi niya alam kung bakit parang may nabago. Pero ang kapayapaang iyon ay tumagal lang ng ilang araw. Isang hapon nagyayaya si Ben na maglaro sa garden. Si Althea ay nagdadala ng prutas at si Mateo naman ay nasa veranda sumisimsim ng iced tea. Payapa, tahimik, masaya, hanggang sa may marinig silang boses. At bakit nandito ang babaeng yan? Napatigil si Althea. Parang binuhusan ng yelo. Pamilyar ang boses. Isang boses na ayaw niyang marinig muli. Si Rosalia.
ang ina ni Mateo. Kasama nito ang ilang pinsan tita at yuhin. Para silang nag-field trip. Pero ang mas masakit na kangiti lahat nang makita si Ben at Mateo. Pero nang mapansin siya, biglang nag-iba ang klima. Mateo, hindi mo sinabi sa akin na nandito ang kasambahay na yon mariing sabi ng ginang. Bakit nandito pa rin siya, nagkumpulan ang mga kamag-anak? May nakataas ang kilay, may nagbubulungan, may halatang nanlalait. Mama, huwag naman po Mateo, hindi lahat ng tao dapat pinagtitiwalaan putol ni Rosalia. Lalo na yung galing sa, alam mo na, mababa ang pinanggalingan. Napayuko si Althea, nanginginig ang kamay niya, pero hindi siya umiyak. Ayaw niyang umiyak, hindi sa harap ng ganitong klasing tao. Mama, sobra ka na mariing sabi ni Mateo pero mahina. Halatang natatakot magtaas ng boses. Ako na nga ang mag-ayos nito. Hindi mo siya pinagtatanggol noon. Hindi mo rin siya kayang ipagtanggol ngayon, bulong ni Althea mahina pero sapat para marinig niya. Nag-angat si Mateo ng tingin. At sa unang pagkakataon, may nakita siyang parang sumaksak sa puso ng binata. Samuel, wika ni Althea na halos hindi humihinga, mauna na ako sa sasakyan. Baka lumala pa. Althea, wait, sigaw ni Mateo pero hindi niya ito nilingon. Sa bawat hakbang papunta sa kotse, naririnig niya ang mga bulong ng mga kamag-anak ni Mateo. Yan ba yung nabalitang inakit si Mateo dati? Ay Diyos ko, mukha namang kaya gumawa ng ganon. Hala, bakit pinagtanggol pa ni Mateo na hulog na ata ang loko? Naramdaman niyang may mabigat na bumagsak sa dibdib niya. Hindi lang sakit, hindi lang hiya, kundi yung pakiramdam na kahit anong gawin niya, wala siyang lugar sa mundong yon. Pagdating niya sa upuan, doon lang pumatak ang luha niya. Hindi niya narinig ang buhos ng ulan sa labas. Hindi niya naramdaman ang lamig. Ang tanging naramdaman niya ay ang paulit-ulit na kirot na dulot ng isang lalaking hindi niya alam kung dapat pa ba niyang pagkatiwalaan. Sa loob ng bahay, si Mateo ay nakatayo pa rin sa veranda habang pinipigilan ang sarili at hindi malaman kung hahabulin ba niya si Althea o hahayaan siyang umalis. Pero sa unang pagkakataon, malinaw sa kanya, hindi na siya mapakali sa kahit anong pipiliin niya. Pag-uwi nila noong gabing iyon, halos hindi nagsalita si Aaron. Tahimik niyang buhat si Ben, pagod na pagod ang bata sa pag-iyak at sa tensyon na hindi nito naintindihan. Si Mateo naman ay nakatayo lang sa sala, nakatingin sa basang bintana na binabayo ng ulan. Ang bawat patak ay parang sumasabay sa bigat ng dibdib niya. Si Althea nakaupo sa kandungan ng dilim sa gilid ng sala, nanginginig sa lamig at sa nalalabing kirot ng mga salitang binitawan ni Rosalia. Ilang saglit pa lumapit si Aaron. Althea, mas mabuti sigurong dito ka muna magpalipas ng gabi. Malakas ang bagyo. Huwag ka na munang umuwi. Tumango lang siya, pilit nagtatago ng pamumugto ng mga mata. Siya ang inalagaan, ngunit pakiramdam niya siya rin ang pinakawalang lugar sa mundong iyon. Pag-akyat nila Aaron at Ben, nagpaiwan si Althea sa sala. Madaling araw na pero hindi pa rin siya makatulog. Ang tunog ng ulan, ang lamig ng hangin at ang bigat ng mga nangyari, lahat iyon parang sinasakal siya. Nang biglang, Althea, si Mateo. Nakapagpalit na siya ng damit at parang ilang oras nang hindi nagpapahinga. Lumapit siya ng dahan-dahan, parang natatakot na baka tumakas ulit si Althea. Ayos ka lang ba? Napatawa ng mapait si Althea. Hindi mo kailangang mag-alala. Gusto ko lang magpaliwanag. Umiling siya. Wala ka namang dapat ipaliwanag, Mateo. Lahat ng sinabi ng mama mo, kilala ko na yon. Sanay na ako sa ganon. Siguro, mas masakit lang kasi nangyari ulit. At nandyan ka na naman. Tahimik. Hindi madali. Hindi na siya nakatiis. Hindi madali. Mateo, hindi mo alam kung ilang gabi akong hindi makaintindi.
Bakit mo ako hinayaang masira ng ganon? Hindi mo alam kung gaano kabigat yung tumitig sa mga taong nanghuhusga at pilit mong sinasabi sa sarili mong hindi ako masama. Wala akong tinatangkang akitin. Wala akong ginawang mali. Pero sa isang iglap, parang ako na ang may kasalanan ng lahat. Napalunok si Mateo. Walang magawa. Walang sagot. Althea, hindi ko rin alam paano ko haharapin yon noon. Hindi ako sanay na tumututol sa mama ko. Hindi ako sanay na lumalaban. Sa bahay namin, iba ang mundo. Lahat ng kilos namin tinitingnan. Lahat ng desisyon namin kontrolado. Hindi ko kailangan maintindihan ang mundo mo mahina pero matatag niyang sagot. Ang kailangan ko lang ay maramdaman na hindi ako mag-isa. Pero kahit minsan, kahit isa lang, wala. Napatigil si Mateo. Tiningnan niya si Althea na parang noon lang niya ito tunay na nakita. At doon niya naramdaman kung gaano kalalim ang sugat na siya mismo ang nagdulot. Kung ganon, bulong niya, ano bang dapat kong gawin para mapatawad mo ako? Tumingin si Althea sa kanya pagod sugatan at gutom sa katarungan. Hindi ko alam, sagot niya habang namumuo ang luha. Pero isang bagay ang sigurado, mas mabuti na lumayo na muna ako. At iyon ang gabing nagpasya siya. Kinabukasan, maaga pa lang nag-empake na si Althea. Hindi na niya nagawang magpaalam kay Ben dahil natatakot siyang hindi kayanin ang ekspresyon ng bata. Iniwan niya na lang ito ng sulat, isang mahabang paliwanag, may halong lambing at pangako na darating ang araw gagaling ang lahat. Paglabas niya ng bahay, hindi na siya lumingon pa. Lumipas ang ilang linggo. Si Althea, gamit ang rekomendasyon ng isang kakilala, nag-apply bilang caretaker sa isang rest house sa Tagaytay. Tahimik, malayo, walang historyang hahabol sa kanya. Nakasaad sa kontrata na kailangan mong magtagal dito ng 1 taon, sabi ng sekretarya habang inaabot ang folder. Lahat ng kailangan mo, pagkain, tirahan, insurance provided. Pero hindi ka maaaring umalis bago ang 1 taon. Medyo duda si Althea pero kailangan niya ng trabaho. Kailangan siya ng pamilya niya. Kaya hindi na siya nagdalawang isip. Pinirmahan niya. Pagpasok niya sa loob ng malawak na rest house, naglakad siya hanggang sa pintuan ng opisina. Kumabog ang dibdib niya nang marinig pasok. Pamilyar ang boses. Hindi niya gustong paniwalaan. Pero nang bumukas ang pinto, parang tumigil ang oras. Doon nakaupo sa harap ng mesa, suot ang puting polo, maaliwalas ang muka pero may bahid ng pag-aalala sa mata. Si Mateo. Althea, mahinahon niyang sabi na parang ilang taon na silang hindi nagkita. Ako ang may-ari ng rest house. Simula ngayon, dito ka magtatrabaho. Hindi pwedeng sigaw ni Althea agad umatras. Hindi ko kayang magtrabaho sa ilalim mo. Hindi ko kayang ulitin lahat. Tatakas na sana siya pero hinarang ng sekretarya. Miss, may kontrata ka. Hindi ka pwede basta umalis. Nanigas ang buong katawan ni Althea. Parang binagsakan ng mundo. Kung ganon, mahina niyang bulong habang nakatingin kay Mateo, ibinilanggo mo na naman ako. Umiling si Mateo, lumapit at may kakaibang lambing ang boses. Hindi. Althea, tinanggap kita dahil ngayon lang nagkaroon ng pagkakataon para maitama ko ang lahat. Hinding-hindi ko hahayaang masaktan ka ulit. Hindi ko hahayaang manahimik na lang ako katulad noon. Tama na, Mateo. Nanginginig ang boses ni Althea. Hindi mo kailangang ayusin ako. Hindi para sa'yo, putol ni Mateo. Para sa atin. Para sa akin. Gusto kong maging lalaking kaya kang protektahan. Hindi yung lalaking hinayaan kang masaktan. Hindi siya nakasagot. Sa halip, huminga siya ng malalim. At kahit ayaw niyang aminin, may bahagi sa puso niya na natakot. Hindi dahil kay Mateo, kundi dahil baka sa pagkakataong ito sabihin niya ang totoo. Sa sumunod na mga araw, naging maingat si Althea. Tahimik, laging umiwas, laging parehong oras gumising,
Parehong oras kumain, parehong bilis maglakad para hindi sila magkasalubong. Pero palaging nandoon si Mateo, tahimik, maingat, at parang tapat. Hanggang isang araw may dumating na kotse sa rest house. Maingay, masaya. At paglabas yaya si Ben. Patakbo itong lumapit diretso sa yakap niya. Halos malaglag ang puso niya sa tuwa. Kasunod nito si Aaron nakangiti. Miss ka niya. Hindi ko mapigilan. Napatigil si Althea nang makita niya si Mateo sa gilid matamang nakatingin. Hindi nagtangka lumapit, pero nakangiti. Isang ngiti na hindi siya kinakaladkad sa nakaraan, kundi parang nag-aalok ng panibagong simula. Sa gabing iyon nang kumuha siya ng tubig para kay Ben, narinig niyang nag-uusap sina Mateo at Aaron sa veranda. Hindi sinasadya, pero hindi rin niya nagawang umalis. Mateo, sigurado ka ba, tanong ni Aaron? Alam mo namang ayaw ng mami mo. Hahayaan ko siyang magalit, sagot ni Mateo. Hindi ko na hahayaang maulit yung nangyari. Noon pinili kong manahimik. Ngayon pipiliin ko si Althea. Tumigil ang mundo ni Althea. Hindi dahil nasaktan siya, hindi dahil natakot siya, kundi dahil naramdaman niya. Sa unang pagkakataon, may pumili sa kanya. At nang lumabas siya, nagulat ang dalawa. Nagpaalam si Aaron at umalis. Naiwan sila. Matagal ka na bang nakikinig, tanong ni Mateo, mahina ang boses. Oo, sagot niya. Galit ka, umiling siya. At doon for the first time, hindi umiwas si Althea. Mateo, bakit ngayon? Kasi ngayon, sagot niya, hindi na ako takot. Lumapit siya marahan. Tinanggal ang baso sa kamay ni Althea, nilapag sa mesa at saka hinawakan ang mukha nito na parang hawak niya ang pinakamahalagang bagay sa mundo. Althea, mahal kita. Pumikit si Althea, hindi dahil natakot, kundi dahil sa wakas. May taong nagsabi ng mga salitang pinangarap niyang marinig, hindi dahil kailangan siya kundi dahil pinili siya. Nang idantay ni Mateo ang labi niya kay Althea, dahan-dahan puno ng pag-aalinlangan, pag-amin at pangako. Wala siyang ginawa para pigilan ito. At sa gabing iyon, sa ilalim ng ulan na unti-unting huminto ang dalawang pusong sinira ng nakaraan, ay naglakas loob na magsimula ulit. Pagkalipas ng ilang buwan, parang unti-unting umaangat ang mundo ni Althea sa direksyong matagal niyang pinapangarap, pero hindi niya akalaing posibleng mangyari. Tahimik ang buhay sa rest house, walang mga sigaw, walang pag-aalipusta, walang mga matang nanghuhusga. At sa gitna ng katahimikang iyon, mas lalo niyang nakilala si Mateo sa paraang hindi niya nagawa noon. Hindi na siya yung binatang mayabang, hindi na yung takot kontrahin ang mundo niya. Sa mga susunod na araw, siya ang unang bumababa sa dining area, may dalang kape para kay Althea. Siya ang nag-aayos ng mga bulaklak sa garden para gumanda ang mood ng babae. Siya rin ang unang sumasalo kay Ben tuwing nagtatakbo ito at nakatungo sa dibdib niya para humingi ng yakap. Parang lahat ng mali na nagawa niya noon, pinipilit niyang ayusin araw-araw paunti-unti. Si Althea naman, pilit pa ring nagtatayo ng pader. Hindi madali ang magtiwala. Hindi madaling iwan ang takot na baka bukas magising siyang balik sa dati, yung Altheang palaging sa lupa tinitingnan. Pero habang tumatagal, dumarami ang ebidensya na hindi siya panaginip. Sa bawat paghawak ni Mateo sa kamay niya, may paggalang. Sa bawat ngiti may pag-asa. Sa bawat good morning, may tunay na pagmamahal. Hanggang isang araw, dumating ang tawag na hindi niya inasahan. Althea, nandito ang mama ni Mateo, sabi ng guard. Natigilan siya. Parang lumamig ang paligid. Parang bumalik ang sakit, ang hiya, ang lahat ng sugat na pilit niyang nilimutan. Pero nang lumabas siya sa garden, nakita niyang hindi nag-iisa si Rosalia. Kasama nito ang asawa at mukhang matamlay, hindi kasing taas ng noo noong huling pagkikita nila. Si Mateo na nasa likod niya biglang hindi makahinga.
Althea, kung gusto mong umalis muna pwede. Pero bago pa niya matanggihan ang ideya, lumapit si Rosalia. At sa hindi inaasahan ni Althea, nagbow ito. Isang pagyuko na hindi mo aakalain magagawa ng isang Rosalia de Havilland. Althea, patawarin mo ako. Parang nahulog ang buong mundo sa tahimik na hangin. Hindi ko nakita noon kung gaano kabuti ang puso mo. Hindi ko nakita kung gaano ka kaalaga kay Ben at kay Mateo. Pero ngayon, nakikita ko at gusto kong itama ang ginawa ko. Hindi makapagsalita si Althea. Parang siya ang nawala sa sarili hindi dahil sa galit, kundi dahil hindi niya alam paano tatanggapin ang pagbabago. Nagpatuloy si Rosalia, nanginginig ang boses. Huli na nang ma-realize ko na ikaw ang tawag ng puso ng anak ko at ayokong maging hadlang muli. Hindi ko kayang ulitin ang pagkakamali ko. Tumingin si Mateo kay Althea puno ng pag-aalala. Ako na ang magsasabi kung hindi mo kaya, bulong niya. Pero ngumiti si Althea malungkot pero magaan. Hindi ko kailangang patayuin yung babaeng humarap sa akin ngayon. Hindi ko siya kilala noon. Tumingin siya kay Rosalia, pero kilala ko siya ngayon. At tinatanggap ko po ang paghingi niyo ng tawad. Umiyak si Rosalia, marahang hinawakan ang kamay ni Althea. So, friends na tayo. Natatawa silang lahat, pati si Mateo, pati si Aaron, pati si Ben, na biglang nagtatakbo mula sa likod. Yaya! Look, I made a drawing. At nang ipinakita niya ang drawing, napanganga sila. Isang maliit na stick figure family, may mommy, may daddy, may bata, at may babaeng nakasuot ng apron at ngiti. Ako tuturo ni Ben. Tapos ito si Tito Mateo. Tapos ito si Yaya. Hindi sinasadya pero may guhit pa ng dalawang stick figure na magkahawak kamay. Napailing si Althea, namumula. Ben, bakit magkahawak kamay kami dyan? Kasi po, ikaw at si Tito Mateo, bagay po kayo. Hindi na napigilan ni Mateo ang tawa. Si Althea naman napahawak sa pisngi dahil sa hiya. Ilang buwan ang lumipas, lumawak ang daycare na sinimulan ni Althea sa gilid ng rest house. Suportado ito ni Mateo pero hindi siya kailanman humakbang para angkinin ang proyekto. Iginagalang niya ang pangarap ng babae at hinayaan niya itong mamayagpag sa sariling lakad. At nang dumating ang araw ng selebrasyon para sa unang batch ng mga bata sa daycare, inimbitahan nila ang pamilya, kaibigan at mga kamag-anak. Pagkatapos ng event, habang nagliligpit si Althea, napansin niyang tahimik si Mateo, parang kinakabahan. Anong iniisip mo? Tanong niya. Hindi sumagot si Mateo. Sa halip, dahan-dahan nitong kinuha ang kamay niya. Nanginginig. Althea, huminga siya ng malalim. Tama na ang pag-aantay. Tama na ang pagtakas. Tama na ang pagsisisi. Lumuhod siya. At sumindi ang mga ilaw na parang sorpresa kahit ang staff lang naman nila ang nagbukas. I love you. Hindi ko alam kung paano ako nabuhay nang wala ka, pero alam kong hindi ko na kayang ulitin yon. Althea, pakasalan mo ako. Tumulo agad ang luha ni Althea. Hindi dahil nalungkot, kundi dahil parang nakita niya ang sarili niyang nakaraan na naghihirap, takot, walang kakampi. At ngayon may taong nakaluhod sa harap niya, handang ipaglaban siya. Nanginginig ang boses niya nang sagutin, "Oo, Mateo, oo." Nagtakbuhan ang mga bata. Sumigaw si Ben. Nagpalakpakan ang mga tao. Umiyak si Rosalia habang yakap ang ama ni Mateo. At nang yakapin siya ni Mateo, mahigpit, puno ng saya at pangako, naramdaman ni Althea na sa wakas, nahanap na niya ang tahanang matagal niyang hinahanap. Hindi mansyon, hindi kayamanan, hindi kapangyarihan, kundi puso. Isang pusong pumili sa kanya araw-araw, paulit-ulit. At iyon ang simula ng buhay nilang dalawa. Hindi perpekto, hindi palaging payapa, pero totoo.
at sapat para bumuo ng pamilyang matagal nang pinangarap ni Althea.